Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. What's up sa inyo mga tropa? It's me sa nagbabalik para naman sa isang vlog. And may pupunta na naman tayo. Dito tayo sa may Valenzuela. Doon ako nag-start sa Valenzuela People's Park. Ayan, nakikita nyo. Kaso sarado pa rin siya. Hindi pa rin pwede tumambay. And may ano kasi, may malakas na sound. So hindi rin nyo maririnig kapag doon ako nag-intro. Or sabihin to. So ayan, pupuntahan natin yun. Giginto, Bulacan, Walter Mart. Kasi papagawa natin yung port ni Popsi. Kaya kasi hindi na siya nagbabound. So may nakita tayong kapwa YouTuber na gumagawa ng ganon. So pupuntahan natin siya, sasabihin natin. And adventure na rin at the same time. Ayan, no? Tama kayo. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Papuntang Giginto, Bulacan. So yun, let's go! Holy Grail. So ayan, nandito tayo ngayon sa Malinta. Akala ko may aksidente. Pala ano, siraan. Kukunin ng tow. Dahil dito tayo ngayon sa Malinta. And ito rin yung dinaanan kong way noong pumunta ako ng Malolos, Bulacan para sa in-church. Ayan, ililink ko sa description para makita nyo yung pool na biyahe natin papuntang Giginto kasi nadaanan ko rin yun nung papunta akong para sa in-church. So dire-diretso lang naman to pag iniis nyo. Ayan, hanggang Giginto, Bulacan kasi MacArthur Highway lang naman to, dire-diretso. Ano natin to, paikli na natin ang way, tapos doon tayo mag-focus sa pupuntahan natin. So yun, montage na natin to. Let's go! Walter Mart. Tapos i-check na natin yung tropa natin na magpapagawa. Gagawa ng ating port. Sarap. Kaya na plus, nandito na tayo mga tropa na Walter Mart. So, tampay na tayo dyan. Tapos pumuntakin na natin yung gagawa ng ating port para mapuntahan na natin siya. Siguro tayo tumambay. Okay, chat ko na lang muna siya. Yun, so yung mga tropa, dito na tayo sa wakas at last. From Quezon City hanggang Giginto, Bulacan, Walter Mart. And nandito tayo ngayon kay Raiden Works. Dito tayo sa lugar niya kung saan siya na gumagawa ng mga port yan. Isa tayo yung channel niya, mamaya papakita ko sa inyo. Hintayin lang natin siya kasi kumuha pa siya ng tools. Ito na yung bike ko si Popsi. Kasi yung bike niya, grabe, ganda ng bike niya. Sobrang mahal ng pag-setup niya, grabe. Pero hintayin lang natin siya. So yun mga tropa, yun.
Nandito na si Raiden Works. Ayan, no? What's up mga katropa? Ayan, may bago tayong katropa. Subscribe nyo yung channel niya at pati rin yun sa akin, Raiden Works. Yo. Ayan, ang kanyang pangalan ay Cedric Ralios. Ito ang kanyang pinaka-logo. Ayan, makikita niya guys. Yan. So, bisitahin nyo yung channel niya. Gumagawa siya ng bike sa akin. Gagawin niya yung fork ko. Ayan, no? Okay. Ready na. So, ayan, pakita natin sa kanila. Ayan guys, kahit sakyan na natin talaga siya. Talagang solid yung pagkapakat niya. oo, kasi hindi na siya nagbabounce. Kaya talagang dinayo ko siya dito sa Giginto, Bulacan. Sipin nyo, from QC ako, di ba? Tapos Giginto, para maayos. Ganyan ka-quality ang gawa ni Raiden Works, mga tropa. So, ayan. Sisimulan na niya ang paggawa ng fork ko. Yan, nandito na rin yung pang-vlog niya, ayan, pang setup niya. Ayan ba ito, boss? Ayan. So, ayan, simulan na niya. Yung link ng channel niya nasa description. So, ayan na, simulan na niya. Let's go! Okay, vlog na rin tayo guys. Let's go! Ni Sir Cedric Ralios. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want Nawala sa alignment niya, mas matinding friction ang mangyayari niya kasi nagkokontrahan na yan. Kaya dapat, habang nakakabit pa, kung ano yung luwag na ito, huwag niyong papersay na mabend. Kailangan, naka ano pa rin siya, parang nakarelax pa rin siya, hindi siya nagbebend. Ayan. Yan guys, nakita niyo ba? Hindi talaga yung kalawang niya, ano? Bakit po ba siya nililiha? Kasi, ano yan, malakas mag-friction yan dahil nga yung pinaka, ano niya, yung pinakakalawang niya, pumapakat na rin sa loob ng port, ngayon ang mismong lower arm. Kaya kailangan talaga, nililiha yan. Pero may video na tayo na ito sa channel ko, sa Raiden Works, so RJ Malate, search na lang yun. Lalagay din ni Boss Cedric Ralios yan. Yun. Grabe, kala mo chocolate, Oo. Boss, ang tawag dyan sa spring na yan? Ito yung pinaka-coil spring niya. Ito yung mismong pinaka-play ng inyong port. Kasi itong goma na to, ito yung mismong magiging damper niya. Para kung masyadong lumubog to, mismong may limiter na siya. Kung hanggang siya lang siya magsashock. Kasi pag tumukod yan, masisira yung mga port niya. Kaya meron ganyan. Ayos. Ayan ang silbi niya. Ito talaga yung nag-ano. Ito talaga yung Pinaka-suspension niya. Oo. Yung isa, para saan yung isa? Ayan yung spring ng lock. Sa lock. Kaya Okay. siya may spring para bumabalik siya. Para kapag
Kasi pag di na siya bumalik, lumusot siya, automatic na play, wala na siyang lock. Ah, may okay. speed niya. So itong mahaba, ito talaga yung suspension. Oo, ito yung mismo. Ah. Tapos pag Okay. nakita niya yung baluktot na ganyan, tuwirin niya na siya. Oo. Para walang sumasabit na tunog. Para walang kumakalembang. Parang squeaky sound, yan yun. Oo. Yun. May bagay naman tayong nalaman mga tropa. Raiden Works. Subscribe. Ulit. Tapos pag hindi niya na pag ito puro kalawang na talaga. Yan, pa-junk shop nyo na yan. Laki ng bago. Yung lang yun guys Yun, so medyo tapos na ata tayo malinis na siya guys. Yung nakikita natin Bali, mapakita natin sa inyo kung paano yung setting nitong lock ng mismong stock port na lockout. Yan ang setting niya. Pag hindi siya nakalock, nagaganyan siya. Bali, tingnan natin itong mismong star na niya. Kapag nagsiship kayo ng papunta sa lock, yan, iikot siya ng paganyan. Kaya kailangan magrasa, ilalagay nyo ng grasa dyan para madulas. Yan, gaganyan siya. Yan, nakita nyo, nagpapam siya. Tapos pag pinihit nyo ng lockout, ng lock, yan, iikot siya paganyan. Ayan, nakalock na siya. Yan lang ang setting niya guys. Steve. Ganun pala Yan lang yun. kasimple. Para mag-lock. Kaya, kakapit na natin siya. Ayos na. Salamat. Salamat. Mga kalokohan nating tinatagong, hindi na natin tinago. Kita na natin. Raiden Ayan, Works. siset na natin siya. So ito mga tropa, habang pinipinish niya yung natin, yung port natin. Natin to. Test rate natin yung enduro bike ng mga tropa. Grabe. Nagulat ako nung nalaman ko yung price na itong enduro bike na to. Sobrang grabe ng presyo. Tatry natin. Pinayagan tayo ng may-ari. Tatry natin i-test ride itong enduro bike niya. Okay. Ito lang, mabilis lang tayo mga tropa, mabilis lang. Ayan o. Tara. Oh, grabe, swabe. Yung naririnig nyo ba yan? Tunog mayaman mga tropa. Oh, tunog mayaman. Ang presyo na ito, hindi bababa ng 4 na digits. Or 5 digits. Pumapalo to ng 6 digits mga tropa. Hindi ko na lang sasabihin exact amount. Pero grabe ang presyo nung nalaman ko. Ayun Swabing swabe. Naka SLX group set. That's the BAM. Frame set. The BAM. For enduro. Enduro ride talaga mga tropa. Kaya yung yung hubog ng frame niya is pababa. Tapos yung suspension niya, yung port niya, grabe. Ang ganda. Pag pumreno ako, naka-hydro rin kasi. Pag pumreno ako, grabe yung bag. Sarap sa pakiramdam. Parang gusto ko na rin tuloy mag-enduro. Mag-trail na rin kaya ako mga tropa. Joke lang. RB tayo, RB. Balikan natin. Baka kung ano pa mangyari dito sa napaka-precious na bike. Maraming dito sa Giginto. Maraming mga kapadyak, mga tropa. Ayan Grabe yung tunog niya, tunog mayaman Balikan natin. Ito. So mga tropa, meron tayo ditong tropa. Aspiring vlogger din. Boss, I'm John Ristanis now. Ayun That is my YTC. And the content and the concept of my YTC is Boy Wonder Global Citizen of the World. Citizen of the World TV channel worldwide. The more you like, the more you view. The more you subscribe, the more you share, the more you watch, the more you follow. The more I can help in any situation and the more I can create job for my beloved country, Philippines. To help our economic development growth. And also helping our fellow Filipino citizens of the world to reaching and achieving their dreams in life. God bless us. Bye-bye. Yun. Please support me.
Please support me. Subscribe sa channel niya. Ayan, bibigyan natin siya ng sticker. Boss, sticker ko. Andiyan na yung link ng YouTube ko. Please support also this. Yun. Okay. Thank you, boss. Ride safe. Okay. Thank you. Bye-bye. Bigyan ng jacket yan! Yun, so yun mga tropa, natapos din sa wakas. Ayan o, nagbabounce na yung ano natin. Testing muna natin siya. Ayan. Ito, hindi naka-lockout. Hindi naka-lock. Yan, smooth na. May play na siya guys. Yun. Tapos ilalak naman natin. Pindutin natin to. Yan, lock na lock. Ayun, ayos din ang ating import. Kung gusto nyo magpagawa, punta lang kayo rito sa amin sa Ilang-Ilang Giginto, Bulacan, malapit sa Walmart, tapat ng Sea Oil. Yan. Tapos, huwag nyo ulit kalimutan, like, share, and subscribe. Kami dalawa ni Sir Cedric. Ayun. Bago lang kami nagkakilala, kaya medyo Oo. So yun, subscribe sa kanya, Raiden Works sa YouTube, or anong pangalan mo sa YouTube, boss? RJ Malate. RJ Malate, yan. Yung link niya nasa description. So yun mga tropa, tapos na ang ating port, gawa ng ating port. So yun, kakabit na niya. Let's go! Yun, so yun mga tropa, natapos na ang ating maintenance kay Foxy, ang ating Foxster bike. Yan, salamat kay Raiden Works. Yan, anong pangalan channel mo, boss? RJ Malate. RJ Malate, aka Raiden Works. Yan, kung magpapagawa kayo, dito kayo pumunta sa Giginto, Bulacan. Yan, boss, may babatiin ka ba? Or sa shop? Meron tayo si shoutout, si... Kalimutan natin. Sorry. Si... Ano ba? Si Sir J-Lo, yan. Yung unang-unang supporter natin na kung bakit ako nag-vlog. Yan. Maraming salamat sa iyo. Yan. Salamat, Sir J-Lo, no? J-Lo. Subscribe ka na rin sa akin, boss. Yan. Yun, Subscribe sa iyo. yung full video ng paggawa ng suspension natin nasa nasa channel niya, link nasa description na lang. Ayan. So for sure pag na-upload to, nandun na rin yung video niya. So yun, dito ka lang din tatapusin yung vlog. Don't forget to like, comment, and subscribe. Click the notification bell para ma-update kayo sa mga upcoming videos natin. Boss, may papagawa ko sa'yo. Sabi mo nga, boss, let's go. Yo, what's up? Let's go! Yo. Thank you.